kaligayang pasto. Panginapasin mo kami makasalo sa pumunuhay ng anak mong kalugod-lugod sa iyo. Bilang tagapamagitan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Magsiupo po saglit para sa mga announcements. Sa linggo po, December 27, alas 4 ang ating misa dito sa Natividad. January 3, alas 4 din dito din sa Natividad. January 6 ay may Festa de la Gente sa Siento Sacro Cuore po. Ang misa natin ay alas 11. Ang magpimisa po doon ay ating bishop. At ngayon naghahanap po tayo ng hermanos at hermana para sa May 2010. Kontakin lang po si Father Oscar, si President Ariel Castro. At nagpapasalamat po ang umubuo ng temporary ministry para sa mga nagbigay ng raffle prizes kay Rode Prosoto, Arthur and Benny Cruz, Ray and Judith Abuga, Sister Robita Rosales, Samuel at Maylene Malana, Berman Bitoy Villanueva, Ike and David Cervantes, Ermi and Jeanette Oliva, Penny Riton Armano, Eddie and Tess Marpa, Felix and Annie Sagama, Noni and Nene Mailong, Chito and Roselo Silva. At para po sa magbibigay ng chocolate mamaya pagkatapos ng misa, ang ating po donor ang La Esmica, Mrs. Benny and Arjo Cruz, Michael Caberion, Manel and Andrew, Fred and Lisa, at lahat mong tumulong sa ating fundraising, naasahan po namin ang inyong suporta. At ipinakikiusap mo bago tayo mamaya linisin ang ating mga inupuan dahil may susunod na din para sa mga Italiano. Salamat po. Sumainyo ang Panginoon. At masumainyo rin. Magsiyo po kayo habang iginagawa ng pagbabasbas ang tugon niyo. Amen. Nang parito siya bilang tao, inawi ng anak ng Diyos ang kadiliman sa sanlibutan at pinusupos ang gabing banal na ito ng kanyang kaluwalhatian. Nawa bawiin ng Diyos ang kadiliman ng kasalanan at puspusin ng kabanalan ng iyong mga puso. Amen. Sinugod ng Diyos ang kanyang mga anghel sa mga pastor upang ibalita ang masayang pagsilang ng ating tagapagligtas. Naway pagkaruman kayo ng kagalakan at gawin din kayong mga tagapagligtas sa pagpalaganap ng kanyang Ebanghelyo. Amen. Pagpalain kayo ng mga kapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Tumayo kayo ng ibahagi ang galak at kapayapaan ng Pasko. Salamat sa Diyos. Una semplice parola per farvi un fraterno augurio a voi fratelli e sorelle filippini che siete in Padova. Il primo augurio lo faccio a Don Oscar perché si trovi bene in questa vostra comunità e nella comunità della Natività. L'augurio è di pace, di serenità, di disponibilità ad aiutarvi l'un l'altro e a tradurre in vita quotidiana quella vita che Gesù ci ha portato, una vita che si fa tutti figli di Dio. Buona